Hey guys! Nana po ko diri sa ilakang Axel Ross na clinic diri sa Tulik and nag-retouch na po mi sa akong kilay, and by the way, this is the Combi Brows and this is worth 3,000 pesos if ganahan mo. So it's a combination of powder brows and strokes, natural hair strokes. So mao na siya guys. So if interested mo, please book an appointment with Axel Ross. Naaragid siya sa Facebook. I will tag her here in the description para makabook na dayon mo appointment kay busy na siya guys. Mo-cater siya whole Cebu. So if naamo sa Dalaget, naamo sa Cebu City, di gyud na problema kay biyahian jud mo ni Axel Ross. Alright, so kaning panahon na gibutangan nag-anesthesia akong kilay para inig process later on dili na siya sakit guys. So after 30 minutes masugda na dayon siya. And mao ni ang mga gamit na ginagamit ni Axel Ross, and of course ginadispose na niya after use. And mao ni ang space kung asa mo maghigda para makafocus si Axel sa inyong mga kilay o para manindot jud niya maayo iyang masterpiece. Mao pud niyang mini office para mo receive siya ninyo as mga clients. So adto na gyud mo sa iyang clinic guys. Kani part of the process ra ni siya gibutan ng ink ang akong kilay, pero mao na ni ang final product ako ipakita. Thank you so much for watching.